Narito ang ating balita ngayon. Senador Imee Marcos at Usec Gardiola nagkasagutan sa Senado. Panoorin ang buong detalye. Unang-una, yung first set of guidelines na lumabas noong June, ang pumirma si Secretary Tugade ang letterhead DOTR. Pagkatapos noon, puro LTFRB na ang nagsasabi. At yung letterhead po ninyo sa second guidelines, sa inyo na lamang wala ng Tugade. Tapos, itong latest ng 17th, iba-iba na naman to. Meron DOTR, may LTFRB, merong LTO, may IAC. Para nakakalito, sino ba talaga ang nag-i-issue nitong mga report na to at bakit paiba-iba? Secretary Tugade hindi na pumirma nung second at nung third. Bakit po? There was a special order on that effect, ma'am, and that is why it is not only LTFRB. Nangyari lang po kasi I work for the institution of LTFRB, but I was designated as chairman. But its members are members of the DOTR family, ma'am. Naintindihan ko pero matagal na namin hinihingi yung special order na yon. Kasi nakakalito, pagkatapos itong third order na naman, iba na naman yung letterhead. Bakit ganun? May naguhugas kamay ba? Wala po, ma'am. Na-publish po namin yung special report, ma'am. And automatic po, ini-email namin sa addresses ng participants. Opo, hanggang ngayon wala po kaming kopya ng special order. At higit sa lahat, wala rin kayong report para sa TWG. Maliwanag ho ba yun na wala kayong report na magawa matapos ang lampas ng 6 na buwan na pilot study? Dahil walang datos, dahil may issue sa safety, paiba-iba po ang sinasabi ninyong dahilan. Pero ang maliwanag, walang report. Tama po ba? Meron po, ma'am. Nakapalo po dito sa sinumiti naming report sa Kongreso, tab D, yung report po ng TWG na dati po. Tab D po, ma'am, nasa D. Wala pong maayos na report dito eh. Parang rinipit lang ninyo yung findings ng precedent TWGs over and over again. That is the reason, ma'am, why nag-set po tayong guidelines. Because if we will look after the report submitted by the previous TWG, wala po talagang konkretong datos na makikita doon. Dahil nung unang pag-aaral po, iisa po ang nagsusumiti ng report, wala po yung monitoring device, kaya po tayo gumawa ng guidelines para malaman natin. So sa madaling sabi po, general po kayo, sumuko na po kayo. Hindi na natin kaya mag-produce ng datos, ng analysis, ng evaluation. Surrender na po. Hindi naman po ito usapan na, hindi man po kami sumusuko, madam. Kami po, ang ibig Kasi sabihin, sabi dito sulat nito ito this study will not be able to produce any comprehensive data for analysis and evaluation. Hindi po ba surrender to? Hindi Hindi po. kaya? Dahil Dapat iba na ang pumasok na mag-aral nito sapagkat hindi na kaya ng TWG at ng LTFRB. Ganun po ba? sa pagre-respeto po namin sa korte, dahil po kami ni-restrain, gawin ang dapat namin gawin. At dahil na-restrain kayo, sinundan ninyo, may recommendation sa walang closure report, subalit may recommendation na kayo na magba-blacklist ng kaisa-isang nag-ooperate. Hindi lang po, kung babasahin pong maigi yung sa guidelines, ang blacklisting po, hindi po ay nakapaloob actually doon sa 3 partisipante, kundi yung ibang motorcycle riding hailing companies na nagpapatupad pa po. Kasi kung mapapansin po natin, namili po tayo... Sorry sir. Dito po sa page 6 ata itong kopya ko, kasi katatanggap po lamang po, yung recommendation number 19, blacklisting of angkas and its incorporators. Ibig sabihin, hindi individual riders yan, kundi buong buo yung kumpanya. Tama po ba? Tama po. Dahil sa pag-violate po ng mga guidelines. Yung iba lang, lalo malabag. Kung yung pong sa guidelines ang titingnan natin, ang nakalagay po sa blacklisting, para mabantayan natin, kasi napakadami na pong kumpanyang hindi kasama doon sa nag-aaral, ang nag-hail ng passenger na delikadong-delikado nga po. Na kami po ay mag-i-employ po kami ng mga mystery passenger para alamin yung hindi kasama sa pag-aaral ay nag-hail ng passenger. Yun po ang dapat na i-blacklist. Plus, yung nagbabiolate po ng guidelines natin. Ngayon po,
Sir, iba naman yung sinasabi ninyo dito sa report na sinabmit Opo, mo. totoo Buong po. ang blacklist dito ng angkas. Opo, ma'am. Iisa lang naman yan nag-ooperate. Sino pa kaya ang tinutukoy ninyo? Opo, ma'am. Kasi ganito po yan. Nakalagay po sa guidelines kasi kahit sa unang TWG pa po, ang Hindi na area- po guidelines to Blacklisting na po to, termination order. Yes, ma'am. Pag-implement Wala po ng nang guidelines. guideline dito. O kasi po, yung sa una po, Sinentensyahan na. yung sa una pong guideline, yung unang guideline po ng unang TWG, ang area of study po dapat gawin sa NCR lang po at Cebu. Yun po ay pinatuloy karamihan po dito sa guideline na ginawa po namin. Pagpalakas lang. Nabasa naman po namin yan sa dyaryo. Ang tinatanong ko, bakit buong-buo nagba-blacklist kayo? Kasasabi mo lang individual errant bikers. Parang ganun ang pagkaintindi ko. Opo. Kasi po, In any case, wala po kayong report, pero kaya ninyo mag-blacklist. kasi po may mga nangyari na, may mga kaganapan na po. Paano nyo nalalaman na may violation? Kung Kagay- wala nga kayong guidelines at hindi nga maliwanag yung datos. Ano po ma'am sa guidelines? Na bawal mag-operate sa ibang lugar. Kaya lang nag-operate sila sa Cagayan de Oro, sa General Santos, sa ngayon sa Pampanga. Okay Kaya yung po. po ang pagba-blacklist natin. Kasi sa ngayon po, sa pag-aaral pa lang po, ayaw nang sumunod sa guidelines. Paano po kung may batas na? Alam po Lalong hindi natin po yung susunod mga yan. violation. Alam po natin. Pero, Madam Chair at mga Vice Chair, malapit na rin akong sumuko. Maraming salamat po. Mr. Chair, just one. Senator Joel Villanueva is just one. recognized. I know I have to wait for my turn to ask questions, but I'm not going to start asking questions because I know it's not my time. I just wanted to remind our resource person here, because I've been listening attentively to our resource persons, and we've been hearing paulit-ulit po, hindi sila naimbita, hindi sila narinig, etc. Kay Mr. Gardiola, in Section 6 of the amended guidelines, it is very clear, yung monitoring and evaluation, that you have the responsibility to conduct feedback, surveys, gather government data and private data. I'm just wondering, why do we keep on hearing na hindi kami naimbita, paano kami makapagbigay ng data kung hindi kami naimbita? So, I wanted to make sure that, sir, you are not reneging on your responsibility, which you created yourself, Your Honor. Thank you. Mr. Chairman. Before Senator Pimentel, would you like to respond to that? And then Senator Pimentel is recognized. Yes, sir. The data that we are supposed to gather, of course, from other resource persons po, makukuha po kami ng datos dyan. But then, the most important data that we want to gather are from the passengers themselves. From the passengers themselves. That's why, in our guidelines, sir, you will see that we will be employing mystery passengers. Ang mangyayari po niyan, sasakay po sila, titingnan kung safe talaga, kung ginagawa talaga yung safety gears na nilagay natin sa guidelines, and they will make report to us. Yun po ang pinaka-effective na feedback mechanism natin. Kasi sila po mismo ang nakasakay doon sa pinag-aaralan natin motorsiklo, kung safe po talaga. Titingnan po kung disiplinado talaga ang rider. Kasi actual po silang nakasakay. Unlike other resource persons po, nakikita lang po nila unless kung sumakay po sila doon sa pinag-aaralan natin. So fortunately, Mr. Chair, unfortunately, simple data like you don't even know kung ito ay taxi na motorsiklo o hindi. Hindi natin na-record during the time because you made mention a while ago, si Senate President Pro Tempore even asked if you invited the PNP. They were invited as resource person. It's so easy to check whether or not itong aksidente na nangyari ay galing sa motorcycle taxi, Mr. Chair. Yes, sir. Can I answer to that, sir? Please proceed. Yes, sir. Quickly. Kaya po, sir, tayo may nilagay na parameters doon sa ano natin na mag-i-employ tayo ng mystery passengers. And another thing, we already coordinated with MMDA because the first report, hindi po tayo maka-generate if it is a motorcycle taxi who have done violation. Kaya ngayon po, hindi na generic. Okay, I'm not saying just motorcycle taxi. No? For example, ilang passenger po yung ginamit ninyo? Ano yung duration? Ano yung metrics? Excuse me, sir, may I be Ilang passenger po clarified? yung ginamit ninyo? As you were saying kanina, ilang Hindi na- passenger po? Ano yung duration nung inyong pag-aaral?
as you mentioned, you're doing your responsibility dito sa as per Section 6. Actually po sir, mag-uumpisa pa lang kami sa mag-employ ng mystery Hindi pa passengers. Yeah. Ng 12 sir. Actually, nung 12 pa, sir. January 12. But we already have the guidelines, sir. We have already have the guidelines. We were about to employ, pag nakumpleto na yung cap na inaantay natin, and if pag nag-register na po sila, Before I give the floor to Senator Pimentel, precisely the point. Yun ang pinagtatalunan din dito. Yung arbitrariness ninyo sa pagsabi ng mga cap-cap na yan. Di ba? At lumalabas din ang kulang ang public consultation din ninyo. Kaya kayo nati-TRO ng korte. Yun ang dahilan. Tapos dahil na-TRO kayo, galit naman nung pinapakita ninyo. And you're recommending. Maliwanag sa dokumentong ito eh. Puro galit din eh. Dahil nag-rally laban sa inyo, galit na kagad kayo. Eh, kulang kayo sa public consultation eh. Yan ang problema ninyo. So at this juncture, let me recognize... Let me just point out lastly, no? Kakasabi, nakakasimula lang nila. Pero kanina rin, ititigil na nila. Hindi ko maintindihan to, Madam Chair. So, Alam mo, ang lumalabas let me just dito. put that on record. Ang lumalabas dito, petics ang ginagawa ninyo eh. Bahala na lang kung ano yung nararamdaman nyo sa araw na yun. Hindi na ninyo kinonsidera yung talagang importanteng bagay dito na wala nga tayong alternatibo sa ngayon. Ngayon siguro, sa angkas at saka sa ibang mga joyride at sa iba pa, siguro, wag na muna tayo mag-file ng mga kaso. Habang may pag-aaral, isa din yan sa bagay para makikita nga natin kasi kung puro TRO, hindi nga uusad. So, yan yung magandang balanse. Siguro, kaya umiinit ang ulo nito, ginagantihan kayo dahil doon, yung sa mga kaso. Kayo naman, syempre, magpa-file kayo ng kaso because of the uncertainty of the program. Meron na ngang mga pinagkasunduan, tapos changing the goalposts in the middle of the game. Hindi naman pwedeng ganon. Diba? Dapat malinaw kayo from the onset, ano ba ang parameters. Hindi yung, palitan natin dito. At yan ang ating balita. Maraming salamat sa inyong pagsubaybay. Ito ang Balitang Express.